Hi guys! Today, magluluto naman tayo ng napakasarap na Lumpiang Shanghai. Gusto nyo bang matutuhang gawin ito? Panoorin nyo ang video na to hanggang sa dulo ah! Tara, magsimula na tayo! At heto ang mga sangkap na gagamitin natin. So guys, sa isang lalagyan, pagsasama-samahin lang natin ang ating mga sangkap. Pagsasama-samahin lang natin ang ating giniling na baboy, carrots, red and green bell pepper, sibuyas, itlog, paminta, garlic powder, parsley, asin, at ang ating breadcrumbs. Then, hahaluin lang natin itong mabuti. Pagkatapos haluin, pwede na nating balutin ang ating mga lumpia. Maglalagay lang tayo ng ating meat mixture dito sa ating lumpia wrapper. Then, i-roll nyo lang natin ito ng ganito. At ang ginamit kong pang-seal dito ay tubig na may cornstarch. At once na natapos na lahat, ready na itong iprito. Maglalagay lang tayo ng mantika sa ating lutuan. At once na mainit na ang ating mantika, pwede na nating prituhin ang ating mga lumpia. Piprituhin natin ang mga ito ng mga ilang minuto o hanggang sa mag-golden brown na ang kulay. O diba? Itsura pa lang, napakasarap na! Oh my God! Wow! At pagkatapos ng mga ilang minutong pagluluto, pwedeng-pwede na natin itong iserve. At heto na guys ang ating napakasarap na Lumpiang Shanghai recipe.
Bon appetit! Sana nagustuhan nyo ang recipe ko na to at itry nyo din. Alam ko na sobrang magugustuhan nyo ito. I hope you guys enjoy this video and please make sure to thumbs up, subscribe, and hit the notification bell for more updates. Thank you so much guys for watching. See you in my next video. Bye!